Mga idol, maraming salamat mo mga viewers natin dyan. Subscribe nyo lang at i-like at comments. Nandito tayo ngayon para kumuha ng mangga sa taas kung napakarami o doon tayo kakain, at yung mga nagsilaglagan kukunin natin, kainin natin, at punta tayo sa taas ngayon, kaya huwag na natin patagalin. Let's go. Akyat tayo sa bubong. Yun, malaking puno ng mangga, oh. Dami. Yun, dami, oh. Mga bulok na yung iba. Okay pa to. May biyak, oh. Ito, okay pa. Maraming paglaglagan. Iba mga ano yun, mga magulang na. Marami sa taas. Lagyan muna natin dito. Ito, may biyak lang konti, oh. Maraming po naglag. Baby ako. Matamahan tayo, ah. Okay pa to, ah. Okay pa. May dak lang kunti. Marami na. Ito tayo sa taas ngayon.
maraming mangga dito. Baka matamaan ako mamaya. Maraming bunga talaga eh. Mangga. Muntik na ako matamaan ito ah. Parang bulok na eh. Tamis. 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 Tuh. Tamis. Pag malaglagan ako rito mamaya, bahala na. Ito. Meron na mga magulang. Daming mangga na nalalaglag. Marami. So guys, kain tayo. Marami pa oh. Karami. Sawang-sawa tayo rito eh. Dito tayo ngayon sa bubong ng mayari. Mga magaganda lang na mangga kasi pag masyado malambot na yan, bulok na yan, yung magulang na yan. Okay pa to eh. Hanggang magtawa. Dito. Pa to. Yung mga lang, yung mga matitigas lang. Ito. Bababa na ako mamaya. Kasi may pupuntahan ako na kapitbahay.
biyak to eh. Mga biyak. Daming tambak. Pa eh. Yung mga malambot kasi oh, wala na bulok nito. Okay pa. Okay pa. Isa na lang. Isa na lang yung kakainin. Busog na ko. Kaya ko na. So, tingnan mo yung balat. Gaano pa eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walo, pero may mga biyak na to. Guys, may mga biyak na. Wala na, hindi na pwede. Yan, pababa na tayo kasi baka umulan, no? Mabutan tayo dito sa taas, ano? Baka umulan to. You know?